Haji serbiningan pabantogun mapanabangon. Hindi sa salita, kundi sa gawe kilala. Isang leader na tunay di mapapantayan. A man of few words but actions speak loud. His leadership's a beacon shining through the crowd. Goal-reared, focused and ever so keen. He builds up his team, a powerful machine. Saya sensitang kay hinahinang niya karayawan. Kabantuganin mag-benefit sa muna yung mga kaanakan. Di kayo leader, tunggal duko, yung makapadya tumatanatabi.